Secretary Mark, magandang umaga po sa inyo. Si Henry po ito sa DCGB, Legazpi at buong Bicol Region. Hello, sir. Hello, Secretary Mark. Hello, maganda. Yes, sir. Si Henry Maceda po ito, sir, dito sa DCGB sa Legazpi at sa lalawigan po ng Albay. Magandang umaga po sa inyo, Secretary. Hello. Magandang umaga, Henry, at sa lahat po ng ating tagapakinig. Magandang umaga po. Yes, sir. Maraming salamat po sa oras po ninyo dito sa aming himpilan. Napapakinggan ho tayo, Secretary Mark, halos sa buong Bicol Region. Sabi po doon sa mga nakukuha naming informasyon, kayo po ay tinatawag na isang silent worker at maraming ginagawa pero hindi masyadong nababalita sa mga media organization. Pwede ho bang pakikwento nyo sa amin kung ilang kalsada na, mga tulay, evacuation centers, at iba pang mga infrastructure projects po, katulad ng mga elevated highways ang nagawa na po ng inyong tanggapan sa ilalim ho ng Duterte Administration, Secretary Mark? Salamat po at pasensya na medyo tahimik din ako pero personality ko lang talaga. Pero syempre gusto ko rin i-share sa ating mga kabayan. Importante rin na malaman nila kung ano yung mga projects ng gobyerno kasi syempre pera ng taong bayan yan. Kaya gusto ko rin ibahagi ang ating mga proyekto katulad ng una yung mga kalsada natin sa ngayon mahigit 29,000 kilometers ng roads ang na-construct na natin nationwide at sa ating mga tulay mahigit 5,900 ang natapos na at syempre po kailangan natin ng mga infrastructure para sa baha. So nakapaggawa na tayo ng mahigit 11,000 na infrastructure projects. Pero hindi lang marami din tayong mga ibang programa katulad ng farm to market roads para sa ating mga magsasaka. Opo. At nakapaggawa na tayo ng mahigit 1,800 kilometers ng farm to market road. At para sa ating mga estudyante, ito ang pinakamaraming school buildings, 150,000 sa isang term nagawa. 150,000 classrooms ang na-construct na. At meron pa rin hindi pa tayo tapos. At syempre, pag may kalamidad, ayaw din natin na gamitin yung classroom para sa evacuation center. Kaya nakapagtayo na po tayo ng 222 evacuation centers nationwide. Kaya masigla po ang ating build program, lalo na po sa Albay. At kami naman sa gobyerno, kahit na may pandemya, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho natin. Opo. Secretary Mark Villar, ano pa ang mga ongoing projects na inaasahan pa ng ating mga kababayan bago ho bumaba sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa 2022? Marami po, pero bigyan kita ng isang magandang halimbawa, itong Luzon Spine Expressway Network na may habang 900 kilometers. Ang gusto namin, ang target pa namin is makonect ang north sa south. Kaya kung yung biyahe dati from Bicol, kung pupunta ka sa Ilocos, abot ka rin na halos isang araw, baka mahigit 20 hours ang biyahe. Opo. Pag natapos po itong Luzon Spine, 9 hours na lang ang biyahe. Kaya, ongoing ngayon at ginagawa na po yung TR4, yung papuntang Quezon. So, ma-extend na rin yung SLEX papuntang Quezon. At tapos na po yung Skyway. So, hindi na kailangan dumaan pa sa EDSA. Pwede nang tumuloy sa Norte. At syempre sa Norte, tapos na rin yung TPLEX. So, ginagawa po namin yung mga bypass ngayon para hindi matraffic sa La Union at tuloy-tuloy hanggang Ilocos. Kaya, maaasahan po ng ating mga kababayan na at least magkakaroon ng magandang connection sa buong Luzon from south to north. I see. Okay. So, kami pala po dito sa Bicol, Secretary Mark Villar, mas mapapabilisin ang biyahe namin sa mga darating na araw. Pag naayos ang mga kalsadang nabanggit po ninyo sa may Quezon Province. Opo. Siyempre, pag natapos po yung term ni President, talagang ngayon lang po nasimulan itong TR4. Sa term lang ni President ay nagkaroon ng construction sa highway na ito. At magkakaroon ng maraming options ang mga Bicolano dahil pwede nang pumunta sa Norte by car at hindi matatraffic masyado. Opo. Secretary Mark, with that build program po ng ating gobyerno sa ilalim po ninyo, siyempre ho, may karampatang may karampatang trabaho yan para sa ating mga kababayan. Pwede ho bang malaman kung ilang pong trabaho ang na-create o nagawa po sa ngayong pandemic
at yung mga natulungan po natin ng mga kababayan na nagkaroon po ng hanap buhay sa pamamagitan ng mga proyektong yan? Opo, tama po. At kaya talagang nakatutok kami dito sa Build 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 dahil isa po ito sa pinakamalaking job generators sa gobyerno. Since 2016 nakapag-generate ng 6.5 million jobs para sa ating mga kababayan. At ang target po natin this year is magkaroon ng additional 1.6 million na jobs. At kailangan natin ito, lalo na meron tayong pandemya, kailangan talaga natin bigyan ng ating mga kababayan ng trabaho para makapaghanap buhay at siyempre magkaroon ng opportunity sa buong bansa. Secretary Mark, naalala ko po noon, kayo mismo ang pumunta personal dito sa bayan ng Kamalig, sa Albay. May kinalaman ho sa inauguration ng bypass road natin. Kumusta po ang sitwasyon sa ngayon, Secretary Mark, sa inyo pong assessment sa proyekto? Opo, magandang balita at ako na mismo nag-inaugurate kasama ng mga officials, ng government officials noong June 14. So yung Kamalig Bypass Road ay may habang 3.5 kilometers at napakaganda ng view. Makikita-kita po ang month na yun, so makakatulong sa turismo at syempre makakabawas sa traffic. Kaya isa yun sa mga projects na ipinagmamalaki namin at isa po sa mga flagship projects ng Duterte administration. Yun nga po, mas mabilis na kasi yung dati dadaan ka pa sa mismong sentro ng bayan ng Kamalig. So sa ngayon, doon ka na sa bypass road, iwas traffic na talagang ating mga kababayan pagdating po sa biyay. Palabas po ng Albay o palalabas din ng ibang parte po ng lungsod ng Legazpi, Secretary Mark? Opo, at talagang malaking bagay yung pagbawas sa traffic dahil syempre nakakauwi ang ating mga kababayan na mas maaga at syempre nakaka-generate ng trabaho. So lalong lumalaki yung area na may nagiging develop. Opo. Sir, isa po sa mga gusto kong itanong sa inyo, kasi po nabanggit ni Pangulong Duterte sa kanyang SONA, yun na gusto niya daw na i-prioritize yung Sorsogon Coastal Road. Kumusta po ang status nito? Kasi ito, isa yata ito sa talagang special mention niya sa ginawang SONA niya nung mga nakaraang buwan. Opo, masasabi ko talaga na ngayon lang nagkaroon ng ganito karaming development sa Bicol. Napakalaki ng infrastructure dito. At ito isang magandang halimbawa, yung Sorsogon Coastal Road. Connect niya yung maraming barangay doon, yung Sirangan, Sampaloc, Balogo, Pangpang. So maraming connect na barangay. At ito ay may habang 5.5 kilometers. At open na po. At alam ko naman na matagal na hinintay itong coastal road na ito at ngayon napapakinabangan ng ating mga kababayan sa Bicol. Separate ho pa ito, Secretary Mark Sacwan, itong Albay-Sorsogon Connector Road na halos, sabi nga, mas maluwang ang kalsada kumpara po noong dati? Opo. Malaking bagay. Dahil ito po ay napakahaba, 15.8 kilometers at may kasamang 6 na tulay. Opo. Ito ay sa east coast ng Albay at ngayon, nasa magandang balito dahil 77% ang 77% ang construction, ang accomplishment ngayon. At yung travel time between Manito proper hanggang Sorsogon City ay ay mababawasan ng halos 1 oras. Kaya malaking tulong at ang base po sa projections natin, mahigit 5,000 po ang per day ang makikinabang po at ang gagamit po sa kalsadang ito. Ito ba, sir, ay naka-asphalt overlay na o konkretong kalsada natin? Oras na tapos konkreto, siyempre konkreto. Pero siyempre, eventually magkakaroon din ng asphalt overlay sa mga ibang sections. Opo. I see. Okay. Sir, ito po ang gustong itanong sa inyo kasi naririnig ko palagi sa mga meeting ni Pangulong Rodrigo Duterte na madalas kayong purihin. In fact, nasabi niya nung mga nakarang araw na nanghihinayang na po siya kung mawala po kayo sa pwesto sa pagiging DPWH Secretary. Tatakbo ba kayong senador o ano ba ang plano ninyo, Secretary Mark, kung in case na manalo kayo sa darating pong mga araw? Sa ngayon, nagpapasalamat kami kasi marami din tumulong para maging matagumpay itong Build. Halos sa atin yung binanggit ko po kanina, halos mahigit 6 na milyon na nagtrabaho. Sa akin naman hindi pa naman tapos yung trabaho natin at siguro pag medyo palapit na yung oras ng filing, kung may decision ako, i-announce ko. So medyo malapit-lapit na pero habang wala pa tayo sa filing, siguro
Mas tututukan ko ang trabaho ko. Ganun talagang style ko. Gusto ko trabaho muna. Saka na lang yung politika. So siguro pag medyo malapit na, magbibigay na lang ako ng update. Open naman ako sa lahat ng options. Yan, oo nga. Kasi may projection po sa inyo si Pangulong Duterte. Sigurado daw pong mananalo kayo, Secretary Mark. Ano masasabi po ninyo dito? Siyempre malaki ang pasasalamat ko kay Presidente dahil nagtiwala talaga siya sa akin at ako naman po ginagawa ko lang ang trabaho. Kung ano man, kung matuwa naman ng taong bayan sa ginawa natin trabaho, very good. Pero sa ngayon nakatutok muna ako sa trabaho at yung trabaho ko na lang magsasilita para sa akin. Iya, oo. Kasi kung may plano kayo, Secretary Mark, keep us posted na lang po para naman malaman din naming mga Bicolano sa darating na mga araw. Salamat po, sir. Salamat po. Secretary Mark, magandang umaga po sa inyo at ingat po kayo dyan sa Kamaynilaan. Magandang umaga din po. Opo. Thank you, mga kaibigan. Secretary Mark Villar.